Praise the Lord. At bagong uh, bago lahat, maminamahal na ang pinakamataas na pagsamba, pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalati, pagdakila, ay para sa ating dakilang Diyos natin pinaglilingkuran, ang ating pinakamamahal na panong su Kristo. At nagbibigay po tayong doble paggalang sa ating uh, beloved and honorable pra pastor, beloved evangelist, Wilde Estrada Almeda, the end time prophet of our loving God, sa lahat ng mga beloved children, the Almeda family, at sa uh, patuloy natin pag-alaala sa mga hindi malilimutang aral, na ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda sa lahat po ng mga kapatiran po natin na narito ngayon, Mami na Mahal. Maaring uh, para sa inyo, Mami na Mahal, ngayon lamang po kami nang nakita at uh, hindi kayo pamilyar sa amin pero alam niyo po, kami po ang uh, isa sa mga unang na duty po sa lugar na ito, Mami na Mahal, nakasama po ng ating mga beloved, uh, beloved brother Edel. Praise the Lord sila mga pioneering dito at kami po ay uh, pinadala dito noon ng ating beloved assistant pastor, beloved, uh, beloved pastor maminamal para maging uh, katuwang nila maminamal upang mapangalagaan po kayo maminamal sa ating banalagawain. Bago dyan maminamal, nais ko po tayo po ay uh, sama-sama mo manalangin bago natin ituloy, ituloy ang ating pong, uh, pakikinig ng banalang salita ng Diyos. At nais ko pong tayo po'y manalangin muna, Maminamal. O po, dakilat, mapagpala po namin, Ama, Diyos, na makapangirin sa lahat. Minsan pa, mala, Panginoon, kami po ng kapatawaran sa aming mapagkukulang, pagkakamali, pagkakasala. Ano man ang mga naisip na gawa na bangit ang aming mga labi, kahabagan mo po kami. Mala, Panginoon, pagpalaan mo po yung mga banila salita, kayo po maglagay ng mga salita mo sa aming bibig maging kalakasan maging uh, katataga ng aming mga minamahal ng mga kapatiran malapanginon dalangin po namin O Diyos gamitin mo po kami sa mga oras nito ito malapanginon sa patuloy na paglago ng pananampalataya ng mga kapatiran po namin malapanginon sa lugar nito dalangin po namin nakilan kilang Diyos kayo po mangusap sa pamagitan na aming bibig malapanginon alisin mo lahat ng mga hadlang mga sagabal mga alinlangan sa aming mga puso at aming sinasabay lahat ng gawa ng kalaban demons of unbelief and doubts demons of end In the power of darkness. In Jesus' name, in Jesus' name, amen and amen. Amen and amen. sa malakas na palakpak sa ating pinakamamala Panginoon. Amen. At bumabati din po tayo mamin amal ng magandang-magandang uh, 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 umaga na po sa ating mga beloved workers na na-duty po sa lugar na ito. Ating beloved Ordin Preacher, beloved Brother Edel. Sa kanyang mga kasama, beloved Brother Joey sa lahat ng mga narito, mga minamahal, po pong ating dakilan Diyos. Alam nyo, mga minamahal, ni sa panaginip, sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, talagang totoo po ang pangako ng ating pinakamamahala Panginoon. Dati hindi kami makabili ng simento noon, hindi kami makabili ng buhangin. Alam nyo, mga minamahal, nung kami po ay uh, nandun po sa lugar ng uh, murong sa Sariaya. Hirap na hirap, mami na ang uh, church na ito, mami na ni makabili ng buhangin. Kaya bumubili, kumukuha pa kami ng buhangin dun sa napakatarik na bangin. dun sa yung ilog, mami na mahal, nanguha kami ng buhangin. Tapos yung aming uh, sawali na pinakapambakod natin sa ating bahay-sambahan ay gumagawa tayo ng sawali, mami na talagang sariling pagsisikap dahil ang napakababa ng tights and ring talaga hindi makasurvive ang ating CR napakalawak isang ektarya ang CR mga mahal kung saan abutin, umupo ka na lang yan basta madilim maraming mga laman doon ka na umupo pero ngayon talagang uh, totoo ang pangako ng Diyos Amen kaya mga minamal talagang uh, talagang tayo po yung mahanga sa mga beloved preachers na, na, na nandito po sa inyo ngayon nangangasiwa. Imagine na tiis nila yung hirap na yun, mami na mahal, sa loob ng ilang panahon. Kaya nga, totoo pong pangako ng Diyos na pagkatapos mo magsakripisyo, kasunod niya na ipagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamal talaga ni sa panaginip, hindi po natin makikita, hindi po natin akalain na ganito ang kaantungan ng ating banalagawain. na minamal sa lugar na ito, lubos na pinagpala ng ating pinakamamahala Panginoon kaya nga, pasalamatan nyo po ang mga manggagawa na na-duty sa inyo maminamal sa lugar na ito ibig sabihin, kinaluglan ng Diyos ang kanilang paglilingkod kaya sinuklian ng mala Panginoon, Amen ang kanilang katapatan, ang kanilang uh, pagtitiis, maminamal, kaya pinagpala po tayo sabihin ko nga sa inyo, hindi ganito ang buhay namin noon, maminamal ni Kwerdas ng Gitara hirap na hirap kaming bumili noon pero ngayon nakita nyo, mula maminamahal sa ating pong uh, uh, bawat paligid ng ating banalagawain talagang hindi na tayo maminamahal uh, makahiling pa ng ibang bagay sapagkat nakita natin ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pero higit pa dyan, maminamahal ang makakamta natin pagdating natin sa langit. Amen. Kaya dito po, maminamahal ang ating uh, paksa ay pamagatan po natin what God expect To his church ano ang inaasahan ng Diyos maminamahal sa church ang church maminamahal yung uh, hindi po building hindi po yung gusali yung nakikita natin pagunlad ng ating banala gawain yung ating bahay, bahay sambahan, hindi po yan maminamahal ang tunay na church Ang tunay na iglesia, maminamahal, ay ang mga mana ng na naglilingkod sa ating malapang noon. The body of Christ. Amen. Kaya babasabasahin po natin ng Hebrews chapter 6 verse 1 up to 3 at sundan natin ang Epeso 5.27. Sinabi po rito, maminamahal, sabi huwag tayong, uh, sabi rito, kayo tumigil na sa pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo kundi magpatuloy na tayo sa kasakdalan na nating ilagay na muli sa kinasasaligan ng pagsisisin mga patay na gawa at pananampalatay sa Diyos. Kaya hindi buksan po natin Hebrew 6.1 up to 3 at mamaya mababasa, mababasa natin Epeso 5.27 basahin natin 6. Hebrew 6.1 up to 3. Dito po sa sulat ni Pablo sa mga Hebreo, Kapitulo 6, mga talatang 1 hanggang 3. Sa uno, kaya tayo'y tumigil na ng pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo at tayo'y mga patuloy sa kasakdalan na huwag nating ilagay na muli ang, ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa at ng pananampalataya sa Diyos. Dos, ng aral na tungkol sa mga paglilinis at nang pagpapatong ng mga kamay at nang pagkabuhay na maguli ng mga patay at nang paghuhukom na walang hanggan. Sa tres, at ating gagawin ito kung ipahihintulot ng Diyos. Amen. Amen. Kasi ng Biblia, mami naman, na huwag tayong uh, Huwag tayo maminamahal na tayo po ay uh, maging stagnant sa paglilingkod sa Diyos. Na tayo po ay uh, nananatili sa sinimulaing aral. Dito po ang ating banalagi iglesia, maminamahal ating church. Ito po ay mahigit tatlumpung taon na po. Ilan na ang ilang taon na po ang ating 40 years. 40 years. Ang sinabi ng Biblia, maminamahal, that he may present to himself a glorious church, not having spot and wrinkle or any such things, but that it should be holy without blemish. Ang inaasa ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, ay perfect church. Sabi ng uh, nabasa po natin sa ating pambunga na talata na tayo ay uh, tumigil na sa pagsasalita ng mga Pasimulaing aral kundi tayo po'y ay magpatuloy sa kasakdalan. Let us go on unto perfection. Ibig sabihin wag po tayong maging stagnant. Nananatili sa sinimulaing aral. Kung ano yung mga napakinggan natin noon, ngayon pa rin na ganun pa rin na napapakinggan natin ngayon kundi sinabi ng Biblia ma let us go on unto perfection. Therefore living the principles of doctrine of Christ na tumigil na sa pagsasalita ng mga unang simulaing aral ni Kristo, kundi kayo'y magpatuloy na sa kasagdalan, huwag nating ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay sa gawang pananampalataya. Ibig sabihin, ang paglilingkod sa ating malapang nun mahal, hindi po tayo dapat maging stagnant. Let us go on unto perfection. Yung kasabihan, ma minamahal na nobody's perfect, hindi po totoo yan. Kung walang perfecto, walang papasok sa kare ng langit. Sabi ng Biblia, that he may present a glorious church without blemish, spotless. Will be brought to heaven. Ang dadalin sa iglesia, ang dadalin ng Diyos na iglesia ay walang kulubot, walang walang kapintasan. At kung walang kulubot, walang kapintasan, ang tinutukoy yan, hindi po gusali. Kahit anong pagpapaganda ng ating bahay, sambahan, maminamahal kaayit, ano pa maminamahal ang pagpapa, pagpaunlad ng ating pong banal na, gawa, banal na uh, church. Pero maminamahal kung ang body of Christ ay nananatiling may dungis, may kapintasan, mga minamahal, ito po yung nananatiling may mancha at may kulubot sabagat ang tinutukoy po dito mga minamahal, ay ang mana ng palataya ni Kristo the body of Christ ang church na tinutukoy at dito po ang uh, the essential element sa perfection dapat malaman po natin the essential element sa perfection, unang una sabi mga minamahal regarding the condition of others kung ano ang kalagayan mo ngayon, mga minamahal. May lumapit sa ating malapanginoon, isang da, isang taong dayang rich man, napakayaman. Sabi na Mateo, 19.21, talatang 21, lumapit ang isang mayaman, mga minamahal, sabi niya, anong gagawin ko upang magmana ng buhay na walang hanggan? Dayang rich man, nasa kanya na lahat. Sabi na malapanginoon, ibigin mo ang Panginoon, ang buong puso mo, buong lakas mo, buong kaluluwa mo. At ibigin mong yung kapwa ng iyong sarili. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalo niya, huwag kang makikiapid, huwag kang magnanakaw. Gawin mong utos. Sabi niya, Panginoon, mula pagkabata, naganap ko na yan. Nasunod ko na yan. Pero alam ng mala, Panginoon, maminamal na hindi niya nasunod sapagkat wala kang maitatago sa Diyos. Amen? At para subukin ng ating malapang na totoo yung sinasabi niya, para ipakita ng malapang nun na hindi totoo yung sinasabi niya, na mula pagkabata ay nasunod niya na yung utos, sinabi ng ating malapang nun sa kanya, at sinabi sa kanya ni Yesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka, ipagbili mo ang iyong tinatangkilik, ibigay mo sa mga duka, at magkakaroon ka ng kaimanan sa langit, at pumarito ka at sumunod sa akin. Ang binatang mayaman kung gaano kabilis ang paglapit sa malapang noon, ganun, ganun, din kabilis ang kanyang pag-alis sa malapang noon. Sapagkat hindi niya kaya maminamal ipagbili ang kanyang ari-arian, ibigay sa mga duka at maglingkod na sa malapang noon. Sapagkat sabi ng Biblia siya ay napakaraming kayamanan. Marami siyang kayamanan. Bakit ito yung ibinigay sa kanya maminamal na tinatawag na Testing. Sinubok siya na malapang kasi sinabi niya, nasunod niya raw. Nasunod niya raw, mami naman mula sa pagkabata. Para subukin siya, natutong nasunod niya, sabi, ibenta mo lahat ng iyong mga tinatangkilik at ibigay mo sa mga duka at sumunod ka sa, ati, sa akin. Kung gaano kabilis lumapit sa malapang nun, ng binatang mayaman, ganun din kabilis umalis. Sa harap ng mga Panginoon, sabagat, sabi ng Biblia, sapagat siya ay napakaraming pag-aari. Kasi sinabi ng mga Panginoon, mas madali pang pumasok sa butas ng karayom ang kamelyo kaysa sa isang taong mayaman papasok sa karya ng langit. Hindi nangangahulugan mahirap maging mayaman para makapasok sa karya ng langit kasi ito po ay bukod tangi sapagat nagmamalaki po siya. Sabi rito, Mateo 19, talatang 21, maminamahal. Ito ang pagsubok na ibinigay ng malapang noon sapagkat gustong subukin ng malapang ng taong ito. Kung totoong nasunod niya, maminamahal ang uh, buong kautosan ng ating malapang. Yung talagang perfecto na siya. Sabi rito, basahin po natin kindly, Mateo 19, 21. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 19, talatang 21. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mo maging sakdal, humayo ka. Ipagbili mo ang uh, tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga dukha. At magkakaroon ka ng uh, kayamanan sa langit at pumarito ka, sumunod ka sa akin. Amen. Amen. Napakahirap maminamahal na tinatawag na task. Pero bakit ganun ang ibinigay ng malapang sa task? Na task dito sa mayamang ito kasi sabi niya, nasunod niya raw. Nasunod niya na raw ang buong utos mula ng kanyang pagkabata. Kaya gusto rin subukin na malapang ko talagang totoong sinasabi ng binatang ito. Kung totoong nasunod mo yan, magaang para sa iyo na ipagbili mo ang kanyang ari-arian at ibigay sa mga duka at maglingkod sa ating malapang. Pero pinatunayan lang ng binatang ito, nagsisinungaling siya. Hindi niya talaga mga minamahal na ang utos ng malapan sa pagkat kung totoong nasunod niya madali para sa kanya mga minamahal ipagbili ang kanyang ari-arian kapag may pag-ibig ka sa kapwa madaling ibenta mo ang lahat ng ari-arian para itulong sa mga nangangailangan sa pagkat sabi nga ng Biblia ang pag-ibig ang mag-uudyok sa iyo upang magawa ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen Mga minamahal Tandaan po natin, sabi ng Biblia, ang dadalhin ng ating mala Panginoon ay perpekto, without blemish, spotless, walang kapintasan. Kung hindi mo kayang gawin ito, mami na mahal. Sabi ng Banalang Slatang, dadaan po tayo sa tinatawag na purification. Ano yung tinatawag na purification bago tayo maging sakdal? Ang purification, maiwang ka sa rapture. Sabi ng uh, Revelation chapter 3 verse 10, dadanas ka sa pagsubok na mangyayari sa libutan, yung greatest tribulation, maiwan ka sa rapture. Kapag ikaw ay hindi perfecto. Kaya nga, the first essential element of perfection, sabi ng Biblia, maminamahal, ipakita mo, maminamahal ang yung totoong pagmamalasakit sa kapwa. At pangalawa, sabi ng Banilang how to treat our enemies. Paano mo ipakikita? Paano mo tatratuin ang iyong kapwa? Sabi, how to treat our enemies and others. Sabi ng uh, Mateo Kapitulo 5, talatang 43 hanggang 48, maminamal marami mga tao, marami mga mana ng palataya. Ganito po ang pagtrato nila sa kanilang kapwa. Yung mabuti sa kanila, pakikitaan nila ng mabuti. Yung bumabati sa kanila, yun lang ang kanilang mga binabati. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal ang mga sakdal na tao. Sabi, mga minamahal, iniibig nila pati ang mga kaaway nila. Binabati nila pati ang mga tao hindi bumabati sa kanila. Pinapanalangin nila ang mga nagsisiusig sa kanila. Sabi, yan po ang paraan upang ikaw ay maging sakdal. Sarapan ng Diyos sapagat sabi ng Biblia, magpakasakdal ka katulad ng ating Ama sa Langit na sakdal. Amen. Sabi rito, Mateo 543 uh, hanggang 48, Babasahin pa na Mateo 543 to 48. Kaya hindi kayo. Pakibasa. Dito po sa Ebanghelyo ay kay Mateo, Kapitulo 5, mga talatang 43 hanggang 48. 43, narinig ninyong sinabi, iibigin mo ang iyong kapwa at kapupuotan mo ang iyong kaaway. Dato po sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at idalangin ninyo ang sa inyo yung nagsisiusig upang kayo maging mga anak ng inyong ama na nasa langit sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masama at sa mabubuti at nagpapaula ng mga ganap at sa mga hindi ganap. Sapagkat kung kayo iibig sa nagsisiibig lamang sa inyo, ano ang ganti ng inyong kakamtin? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga maniningil ng buwis? At kung ang mga kapatid lamang ninyo ang inyong babatiin, ano ang kalabisan ng inyong mga ginagawa? Hindi ba gagayon din ang ginagawa ng mga hintil? 48. Kayo nga'y mga na gaya ng inyong ama sa kalangitan na sakdal. Amen. Amen. Sabi ng banal na kaslatan, mga kung ang babatiin lamang ayun natin ay mga bumabati sa atin, anong pagkakaiba natin sa mga mga publikano na mga makasalanan? Kung mga iibigin lamang natin sa atin, ang ibigin lang natin, mami na malang ating mga umiibig sa atin, ang ating mga kapatiran, mami na anong pagkakaiba natin sa mga hindi mana ng palataya. Sinabi rito, mami na mahal, narinig nyo. Sabi, ibigin nyo ang inyong mga kaaway ay, at idalangin nyo ang inyong mga nagsisiusig. Upang kayo maging anak ng Ama sa langit. Sabagat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti at nagpapaulang sa mga ganap at sa hindi ganap. Sabagat kung iibigin nyo lamang ang mga nagsisibig sa inyo, anong ganti ang kakamtin nyo? Hindi ba gagawin din ang ginagawa ng mga maniningilang ang buwis? Kung ang mga kapatid lamang nyo ang inyong babatiin, anong kalabisan ang inyong ginagawa, gayon din naman ang ginagawa ng mga intil. Ang paraan upang tayo maging sakdal, sabi ng Biblia, ipanalangin nyo ang mga nagsisiusig sa inyo. Ibigin natin ang mga napupuot sa atin. Gawin natin ng mabuti, mga minamahal, ang mga taong gumagawa ng masama sa atin. Sabi ng Roma, Kapitulo 12, Talatang 17, hanggang 21, maminamahal, pag ginagawa mo yun, maminamahal, hindi po kalugian para sa iyo. Nagiging sakdal ang mga tunay na mga anak ng Diyos kapag ganun ang ginaganti nila sa mga taong gumagawa sa kanila ng masama. Ngunit, sabi ng Biblia, sa mga taong masasama na ginagantilan nila ng pag-ibig, ginagantilan nila ng pagpapatawad, sabi, ay bunton ng apoy naman ang kanilang iginagatong. Ibig sabihin, nadadagdagan yung kanilang apoy sa langit ay sa impyerno, kapag tayo po, maminamahal, ay gumagawa ng mabuti sa mga taong gumagawa ng masama sa atin. Pero tayo, nagiging perfecto tayo, sarapan ng malapanon. Sabi ng Roma 12, 17 hanggang 21. Basahin po natin. Dito po sa Aklat ng mga Tagaroma, Kapitulo 12, talatang uh, 27 hanggang 21. Huwag kayong uh, mga bayad sa kaninuman ng masama sa masama. Isipin ninyo ang mga bagay na kapuri-puri sa harapan ng lahat ng mga tao. Kung maari ayon sa inyong makakaya, ay magkaroon kayo ng kapayapaan sa lahat ng mga tao. Huwag kayong mga higantihan mga iniibig, kundi bigyan ninyong daan ang galit ng Diyos. Sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya't kung ang iyong kaaway ay magutom, pakanin mo. Kung siya'y nauuhaw, painumin mo. Sapagkat sa paggawa mo ng gayon, ay uh, mga baga ng apoy ang binubunton mo sa kanyang ulo. 21. Huwag kang padaig sa masama kundi bagkusdegin mo ng mabuti ang masama. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal ng Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Yan po, maminamahal ang isa sa mga essential elements of perfection. How to treat our enemies. Our enemies. How to treat others. Paano natin sila tratatuhin. Talagang napakahirap para sa atin, mga po ang pinakamahirap na utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pero kung gusto mo magisakdal sakdal, mga walang mahirap kung gusto mo pumasok sa karyan ng langit. Amen? Kasi hindi naman, hindi naman yung kaaway mo ang nagbe-benefits. Ang nagbe-benefits nito, ikaw mismo. Sapagkat kapag ginagawa mo ito, ikaw ay nagiging payapa, ikaw ay nagiging... Uh, wala pong nga mga alalahanin, mami kundi sinabi ng Biblia, idinadagdag mo pa yung buntun ng apoy sa Kanya sa impyerno. Amen? Mahirap para sa iyo, pero kapag ikaw ay anak ng Diyos, walang mahirap sa mga tunay na anak ng Diyos. Dahil ito ang tunay na essential element sa perfection, gawin mo para maging karapat dapat tayo sa kariyan ng langit. Amen? Kung noon, napakaira para sa atin, mga minama, kasi sa atin, dahil sa tinatawag na pride, hindi tayo pwedeng uh, apakan, hindi po tayo pwedeng uh, uh, higitan sa ating katapangan. Pero pag ikaw ay inak ng Diyos, mga minama, kinakailangan, hindi baling tayo po ang malamangan, wag lang tayong makalamang. Hindi, hindi baling tayo po ang apakan, wag lang tayong makaapak, maminamal sapagkat ang higit na kinakampiyan ng Diyos ay yung pong inaapi kesa sa mga nang-aapi. Amen? Ang higit na nasa panig ng Diyos ang mga mananampalataya, ng palataya, mga minamahal na nagpapakumbaba kesa sila po ang nagmamataas sa harapan ng kanilang mga kaaway. Amen? Yan po ang pangalawang paraan at pangatlo sabi ng Biblia, paano ka maging perfecto, mahalin mo ang iyong kapatid. Love your brethren. Inabi ng Biblia, makikilala tayo na tayo po yung mga alagad kung tayo po yung nagsisiibig sa isa't isa. Sabi ng John 13, 34, 35. Sabi makikilala kayong, kayo yung mga tunay na alagad kung kayo yung nag-iibigan sa isa't isa. Kaya nga kung kaaway natin, hindi natin maibig, mas mahirap ibigin mas hindi natin masunod yung ibigin natin ng ating kapatid. Kasi yung ang kaaway, napakahirap eh. Eh samantalang yung kapatid, napakadaling ibigin sapagkat kapatid naman natin sa ating pinakamamala Panginoon. Pero kung hindi po natin kayang gawin, paano tayo magiging perpekto? Pero dahil sa mga banal na salita ng Diyos at dahil po, maminamahal, gusto natin makapasok sa langit, kailangan natin gawin ito kahit pikit mata, kahit labag sa kalooban natin. Kasi mas mahirap maminamahal kung pareho kayo magsama doon sa impyerno, itutuloy nyo yung hindi pagkakaintindihan. Itutuloy nyo ang inyong mga samaan ng pagdating dating sa impyerno. Patuloy po kayo magsasama doon. Yung ayaw mo na makasama, lalo mong makasama doon sa impyerno. Pero kung gusto mong hindi siya makasama, sundin mo ang utos ng malapang para ikaw ay mapunta sa langit, mahala siya mapunta sa imperyo basta sigi na ginagawa mo kung ano ang kalooban ng ating pinakamamahal Panginoon. Amen. Everybody should praise the Lord. Sabi ng 1 John chapter 4 verse 20 up to 21, sabi po ng talata, "Mamihinang mahal, ang umiibig, sabi rito mamihinang mahal, ang umiibig sa Diyos, ang umiibig sa ang sa ang hindi umiibig sa kapatid ay nananahan sa kadiliman. Basahin natin 1 John chapter 4 verse 20 up to 21. Sabi Dito po sa unang sulat ni Juan, Kapitulo 4, mga talatang 20 at 21. 20, kung sinasabi ng sino man Ako'y umiibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid ay sinungaling sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita ay paano makaibig siya sa Diyos na hindi niya nakita. 21. At ang utos na itong mula sa kanya ay nasa atin na ang umiibig sa Diyos ay dapat umiibig sa kanyang kapatid. Amen. Amen. Paano natin may ibig ang ating kapatid na nakikita? Ha? Tapos sasabihin natin sa Diyos na iniibig natin siya gayong hindi natin siya nakikita. Ang sabi, at ang utos na ito mamina ang umiibig sa Diyos ay dapat umibig din sa kanyang kapatid. Makikilala tayong mga tunay na mga alagad kung tayo po'y may pag-ibig sa isa't isa sapagkat ito po maminamalang isa sa mga essential elements of perfection Amen. Tandaan po natin, hindi natin pwedeng sun, uh, sum, hindi pwedeng ang Diyos ang susunod sa atin. Kung gusto natin pumasok sa karya langit, tayo po ang dapat sumunod sa ating pinapa, pinakamamahala Panginoon. Mahirap pero pwede mong dapat mong gawin. Kung gusto mong pumasok sa langit, ang nakasalalay dito yung mismong sarili mong kaligtasan. Amen. Noon, mami na mahal, nung bago pa lang ang church, bago pa lang ang ating banalagawain dito, natatandaan ko mami na mahal kahit minsan wala kaming makain. Kahit grabing hirap, pero grabe ang pag-ibig naman ng mga kapatiran, grabe ang pag-ibig ng mga manggagawa. Ang kurbata ng isa, kurbata naming lahat. Ang toothbrush ng isa, toothbrush naming lahat. Ang tabo ng isa, tabo ng lahat ang ng ng isa, ta, namin lahat. Kaya minsan, mami naman, nakakasama talaga yung pagpapala eh. Kasi minsan, kung oh, kailan pinagpala ka ng malapang Panginoon, nagkakaroon ng tinatawag na selfishness. Yung medyo pinagpala na, mami naman, na wala na yung pag-ibig, na wala na yung, yung tinatawag, mami naman, na pagmamalasakit. Dati maminamal talagang kahit sabon naghihiraman kami noon sa kurbata, naghihiraman kami ng kurbata. Kung sino yung tatayo sa pulpito, gagamitin niya yung kurbata nung isa. Tapos ililipat naman doon sa susunod na tatayo. Kaya nagtata, nagtataka yung mga kapatiran, bakit pare-pareho ang kulay ng aming kurbata? Hindi nila alam, naghihiraman lang kami. At hindi nila alam pati toothbrush. Sa sobrang sacrifice grabbing, sa sobrang trials ng church noon, mami na mahal. Pero nakapagtataka naman sa ibang mga mananampalataya dapat habang tayo pinagpapala na malapang dapat sinusuklian natin ng malaking pag-ibig sa malapang noon. Sinusuklian natin na malulugod natin ang ating pinakamamahala Panginoon. Amen? Kaya e, minsan naka, hindi mo rin masisisi ang Bakit? pinaintulutan niya yung trials tayo kasi doon ay papakita natin yung pag-ibig sa isa't isa. Kasi pag medyo pinagpala ka na, nagkakaroon na ng pride. Nagkakaroon na maminamal ng mga pagmamalaki sa isa't isa. Kung meron ka, meron din ako. Kung may sapatos ka, mas maganda yung sapatos ko. Nagpapagalingan tuloy tayo. Kung meron kang toothbrush, may labing dalawang toothbrush ako. Kung may kurbata ka, meron akong labing dalawang kurbata dati naghihiraman lang pero ngayon nag nagpapataasan na ng ere, nagpaparami na ng are are nag ang nagkakaroon na ng tinatawag na competition whereas hindi nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon kaya kung pwede lang i-rewind ng malapang yung mundo para makita yung dating kalagayan natin nagmamahala, nagmamalasakitan na tayo po maminamahal ay mayroon pong tinatawag na pagkakaisa pagmamalasakit dapat ibalik ng mala Panginoon ang uh, nakaraan. Mas makakarapat bat karapat bat karapat dapat pa tayo mapunta sa langit. Amen. Kaya nakakaya sa ating pinakamamala Panginoon. At ang kauli-ulian, maminamala, perfect, perfect uh, essential of perfection, sabi essential elements of perfection, sabi yung tinatag na control of tank yung mga kinokontrol natin, yung mga salita natin. Sa tandaan po natin, sabi ng Proverbs 18.21, ang kapangyarihan ng buhay at kamatayan ay nasa salita. Sabi ng James chapter 3 verse 2, basahin po natin. At Mateo 12, 36-37, basahin po natin. Ito po ay essential of perfection, yung ating mga sinasabi. Sabi, magiging sakdal ka sa pamagitan ng mga salita. Basahin po natin. Kindly pakibasa. James 3.2 Tsaka Mateo 12.36 hanggang 37. Dito po sa Sulat ni Kapitulo 3, ang talata ay 2. Sapagkat sa maraming mga bagay, tayong lahat ay nangatitisod. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ay isang taong sakdal ang gayon may kaya, may kaya rin namang makapigil ng buong katawan. Mateo. Dito po sa katang Mateo, Kapitulo 12, talatang 36 hanggang 37. At sinabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhang sabihin ng mga tao ay pagsusulit niya sa araw ng paghukom. 37. Sapagat sa iyong mga salita, ikaw ay magiging banal at sa iyong mga salita ay hahatulang ka. Amen. Amen. Isa po sa element of perfection, mga minamal, control of tongue. Yung mga lumalabas sa bibig natin, sabi ng Banalang Slatan, nabasa po natin sa James chapter 3, verse 2, maraming bagay na tayong lahat ay natitisod, ngunit sino mang hindi natitisod sa salita ay isang taong sakdal ang gayon. At kaya rin naman makapagpigil ng buong katawan. Ibig sabihin kung kaya mong pigili ng mga sinasabi mo, dapat bago, bago ka magsalita, maminamal, isipin mo ano ang maidudulot ng mga sasabihin mo. Yan ba'y makada makasakit ng damdamin? Huwag mo nang sabihin. Kasi maminamal, mas maganda pang pagmanakit ka, nag, nagkaroon siya ng latay, gagaling yan. Pero yung binuka ng bibig mo, yan po, maminamal, namal, pag binuksan ng bibig mo yan, habang buhay, habang natatandaan niya yung binag, binanggit mong masama, hindi yan, hindi yan maalis sa isipan niya. Daladala -dala niya yan ang bumbahagi ng buhay niya. Kaya nga, ang sino mang kayang pumigil ng kanyang salita ay ta sakdal ang taong iyon. Kaya nga, isa sa mga elements of perfection yung kaya natin pigilin yung ating mga sinasabi. At pangalawa, mga minamahal, kaya nating hindi matisod sa ating mga napapakinggan. Amen. Sabi ng Biblia, ang dila ay katulad po na isang maliit mga minamahal na timon na kayang dalin ang isang buong napakalaking barko. Kaya niyan, mga minamahal, ipahama ka kaya kang dalin maminamal para sa iyong kaligtasan at kaya ka ring daling sa iyong kakapahamak mo. Sabi ng Proverbs 18.21, ang kapangyarihan ng buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Kasi sinabi ng Biblia, maminamal sa pamagitan ng mga sinasabi, ikaw ay magiging sakdal. Amen? Amen. Sa Mateo 12, 36, 36, sabi ng Biblia, mami na mahal, na ingatan natin ang ating mga sinasabi sapagkat sa pamagitan ng iyong mga sinasabi ay ka at sa pamagitan ng iyong sinasabi ay magiging banal ka. Lahat ng lumalabas sa bibig natin ay ahatulan ng ating malapanon. Lahat ng mga walang kabuluhang sinabi ng isang tao ay ipag-iarap ip natin sa paghuhukom. Sapagkat sa pamagitan ng mga salita ay magiging banal ka at sa pamagitan ng mga salita mo ay, ikaw ay nagigim makasalanan at tulang ka ng ating pinakamamahala Panginoon kaya yun po ang mga esensyal kaya nga, what is the basis of God's expectation, sabi by the mercies of God, alang-alang sa kabutihan, alang-alang sa kabaga ng Diyos tayo kinakailangang sikapin natin magiging perfecto maminamahal, alang-alang sa kabutihan ng Diyos sabi ng Romans chapter 12 verse 1, by the mercies of God, alang-alang sa kahabagan ng Diyos, mga minamahal kinaba, kinahabagan lang tayo ng mahal Panginoon. Hindi tayo naligtas, hindi tayo naging mana ng palataya dahil matutuwid tayo, dahil tayo higit na mabuti kaysa sa iba kundi, sabi by the mercies of God. Kinahabagan lang tayo ng mahal Panginoon. Amen. Nakasumpong lang tayo ng biyaya, mga minamahal, sa paningin ng ating pinakamamahala, Panginoon. E wag natin sabi ng Biblia, mga sa Philippians chapter 2, verse 3 and 4, wag nating ipalagay na mas mabuti tayo kaysa sa iba. Kundi ipalagay natin palagi na mas mabuti ang iba kaysa sa atin. Kasi kinahabagan lang tayo ng ating mahala, Panginoon. Ano man ang mga biyaya, ano man ang mga pagpapalang tinanggap natin, ito po'y by the mercies of God. Kung higit tayong mas mabuti kaysa sa iba, kung higit tayong maminamal na karapat dapat kaysa sa iba, sabi, by the mercies of God. Kung tayo po'y nakasusunod maminamal kaysa sa iba, ito po'y by the mercies of God. Hindi natin dapat ipalagay. Sabi ng uh, Isaiah 65, verse 5, sabi diyan na wag huwag nating isipin na I am holier than thou. Mas, mas banal ako kaysa sa iyo. Kung mas, mas banal ka, maminamal kaysa sa iba, sabi ng Biblia, pinagpala ka ng Diyos, kinahabagang tanya. Pero wag mo sabihin, mas banal ka sa iba, kasa sabi ng Isaiah 65 verse 5, kung dadag, idadagdag natin sa talatang ito, Mami naman, sabi ng Biblia, kung paano ang dragon ay umuusok ang galit. Kung paano ang dragon umuusok ilong sa galit, ganun din, mga minamal na gagalit ang Diyos sa mga taong iniisip nilang mas banal sila kaysa sa iba. Kung tayo po'y higit na nakakasunod kaysa sa iba, kung nakikita natin na higit na tayo'y matuwid kaysa sa iba, ito po ay by the mercies of God. Ipanalangin natin ang mga mahina Amen. Magpanalanginan tayo. Magpatawaran tayo, maminamahal. Mag-alalayan tayo, sabi, alalayan natin ng mga mahihina tayo mga malalakas ay magpalakas sa mga mayina maminamal sa dito tayo tinawag ng Diyos. Ito po ang tunay na kautusan ng ating na Panginoon. Hindi tayo dapat magatulan sa isa't isa kundi tayo po ay dapat magdamayan, tayo magtulungan, tayo po maminamahal ay magmalasakitan bilang mga mananampalataya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isokristo. Sabi rito Isaiah, Isaiah 65 verse 5, basahin natin kindly. 65 verse 5. Dito po sa sulat ni Propeta Isayas, Kapitulo 65, talatang 5. Na nagsasabi, humiwalay ka, huwag kang lumapit sa akin, sapagkat ako'y lalong banal kaysa iyo. Ang mga ito ay usok sa aking ilong, apoy na nagliliyab buong araw. Amen. Amen. Anong ibig sabihin niyan, maminamal? Ayon ng ating pinakamamala, Panginoon, na tayo po, maminamal, ay maging over-righteous. Amen? Yung tinatawag na self-righteous. Huwag mong ipalagay na mas mabuti ka kaysa sa iba, kundi ipalagay mo, maminamal, na mas mabuti sila kaysa sa iyo. Huwag mong isipin na, na mas banal ako sa iyo maminamahal, kundi sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, nagagalit ang Diyos sa mga taong iniisip nilang mas banal sila kaysa sa iba sapagkat sabi ng Biblia, tayo po ay kinahabagan ng ating mahal na Panginoon by the mercies of God. Kung ano man tayo ngayon, sino man tayo ngayon, nakasusunod tayo, tayo po yung mga matutuwid na anak ng Diyos, ito po ay by the mercies of God. Amen? Pero sinabi ng 1 Corinthians 10.12, ikaw na nag-aakalang nakatayo, mag-ingat ka. Baka ikaw, mga minamal, ay mabuhal. Kakailangan natin magpanalanginan, lalo na malapit nang bumalik ang ating pinakamamala Panginoon. Sinabi ng banalang kaslatan, mga minamal, ang dadali ng, Diyos, sa Diyos dadali ng Diyos sa langit ay mga perpekto mga walang dungis. Paano tayo magiging walang dungis? Walang kapintasan sa harapan ng ating mga Imbis na tayo po, mami na ay makialam sa buhay ng iba. Sabi ng Banalak Salatan, maglingkod tayo ng walang, walang pagtatalo, walang mga bulong-bulungan. Ipahayag natin ang salita ng kabuhayan upang tayo maging walang dungis. Walang kapintasan, uling talata, mami na chapter 2. Verse 14 up to 16, uling talata, maminamal, upang Tayo'y maging walang dungis, walang kapintasan, maging perpekto sa rapan ng Diyos. Sabi ng Biblia, maglingkod tayo ng walang reklamo, walang bulong-bulungan, walang chismis, walang paninira. At ang pagkaabalaan natin, sabi ng Biblia, magsalita tayo ng salita ng kabuhayan. Mangaral tayo ng Ebanghelyo, maminamal magpatuto tayo sa mga tao hindi pa nakakakilala sa ating mga Sabi upang tayo maging walang dungis, walang kapintasan sarapan sa ng mga lahing liko na tayo po'y nagliliwanag katulad ng ilaw ng sanlibutan ito sa gitna ng mga lahing liko. Basahin natin ulit talata, maminamal. At uh, ayan na natin ang awitin, maminamal, uling talata yan. Awitin natin mamaya, maminamal lang, tanging ikaw o oh Diyos. Basahin po natin ang talatang ito mamaya ng mahal, Philippians 2, 14 up to 16. Dito po sa mga taga-Pilipos, Kapitulo 2, talatang 14 hanggang 16. 14. Gawin ninyo ang lahat ng mga bagay na walang mga bulong-bulong at pagtatalo upang kayo maging walang sala at walang malay, mga anak ng Diyos na walang dungis sa gitna ng isang lahing liko at masama. Nasa gitna nila lumiliwanag kayong tulad sa mga ilaw sa sanlibutan. Di sa na nagpapahayag ng salita ng kabuhayan upang may ipagkapuri ako sa karawan ni Kristo na hindi ako tumatakbo ng walang kabuluhan na nagpapagalman ng walang kabuluhan. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody's here. praise the Lord. Ang daming essential elements pang minamal pero isa lang ang sekreto para ikaw ay maging banal, maging sakdal, walang kapintasan, sarapan ng mala Panginoon. Iwasan mo ang mga chismis, iwasan mo ang pagre-reklamo. Sabi rito, maminamal, minamal, ka ng salita ng kabuhayan upang may ipagpaburi ako sa kaarawan ng ating pag -pagpa sa pagparito ng ating malapang upang tayo maging walang sala, walang malay, mga, mga anak ng Diyos walang dungis, sa gitna ng mga laing liko na masasama, sa gitna nila ay lumiliwanag tayong tulad ng ilaw ng salibutan. Yan lang ang sekreto. Maglingkod ka ng walang mga reklamo, walang bulong-bulungan, walang chismis, wag mong pakilaman ang buhay ng iba, kundi ang pagkaabalaan mo. Sabi ng Bibliya, magsalita ka, magpahayag ka ng salita ng kabuhayan, upang sabi nito may ipagkapuri ako sa kaarawan ng pagparito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pagparito ng mahal na Panginoon, makalimutan niya ang inyong mga kahinaan ng ating mga kapintasan kapag tayo po maminamahal ay sumusunod maminamahal sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa tayo po ito mayo maminamahal. Awitin natin ang ating dakilang Diyos bago tayo dumako sa ating mga kahilingan. Awitin natin mga minamalang awiting, tanging ikaw o Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon ang gumawa sa atin mga minamahal. Kaya siya lamang ang tanging may kapangyariyang baguhin tayong lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating uh, pinakamamahal na Panginoon nais niya mga minamahal, ina-expect niya habang tumatagal ka sa paglilingkod sa Diyos, sabi ng Biblia, let us go on unto perfection. Huwag kang manatili, mami na sa mga simulaing aral. Huwag kang manatili na stagnant, mami na mahal, lalo na po sa mga bumilang na taon sa paglilingkod sa Diyos. Sabi ng Biblia, let us go on unto perfection. Awitin natin, mami na mahal, ang awiting, tanging ikaw, O JOS. Diyos.

Kristo, sarili niyong tagapagligtas, may apat na parampo ng kaligtasan, pananampalataya, pagsisisi, bautismo sa tubig, at higit sa lahat, bautismo sa Espiritu Santo. Ayaw po ay magtas ng kamay, at tayo yung panalangin, sumunod kayo sa aking panalangin, mami na mahal. Mahal na Panginoon, sabi niyo po, Mahal na Panginoon, ako po, ananang palataya sa iyo na ikaw ay napako sa krusang kalbaryo na dahil sa aking kasalanan. Mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako. Tinisin niyo po ako. Tinatanggap kita aking sariling tagapagligtas. Diyos at hari na aking buhay. Isulat niyo po aking pangalan sa klat, ng buhay sa kalangitan. Gawin mo akong isang tunay na kristyano sa puso, sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ng Yesus. Amen. Palakpakan po natin mula pa yung Diyos. Praise the Lord. Uy, isa, tayo po ay manalangin lahat ng kapatiran. Panalangin natin siya. Pagpalang Ama, Diyos ng Panginoon sa lahat, sa mga pangalan ni Jesus, malapay ng patawal, matkabagan, bigyan mo ng pagkakataon, sulat mo ang kanyang pangalan, sa ang buhay sa kalitan. Gawin mo isang tunay na kristyano sa puso at iyo katotohanan, sampunang kalamang mahal sa buhay, sa makapangyariang pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Lahat tayo magsabing praise the Lord. Sabi ng John 1.12, Ayaw po tumanggap sa mahal ni Isus, binigyan niya ng karapatan maging anak ng Diyos. Anak na po kayo ng Diyos. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin ba minamahal para sa ating pangailangan. Kaso natin yung mga kamay, minamahal. Pagpalang Ama, Diyos ang mga pangalan sa lahat, sa mga pangalan ng pangalan ng Isus. Sa so, unat pananayan namin, minamahal yung galang malapastor, malapanginoon, patawad ka, abagang muli kami, yung Diyos. Kami nagsusumamo, nagpapakumbaba sa iyo, mga Panginoon. Ano man daladala ng mga kapatid na yung problema at suliranin, lutasin mo sa mga pangal pangalan Yesus. Lahat ng mga kabigatan, ng kaluban, problema at karamdaman, lutasin mo sa mga pangalan ng Yesus. Lahat ng kalang tinatangkilig, hayopang pananim, kabuhayan, pagpalayong po sila, mga Panginoon. Samahan mo kami, O Diyos, hallelujah. Bigyan mo silang kalusugan, kalakasan, sa mga kapangyarihan. Pangalan ni Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Patong po natin yung mga kamay sa ating maulod, ikas out natin, hindi mo makaramdaman. Asma, ano man karamdaman nyo, sabihin nyo po. Ano man problema nyo, sabihin nyo po sa ating malapay na Diyos. Huwag maliit, kung malalaking problema, lahat ng mga kabigatan ng ating kaluban, sabihin natin, kung hindi tayo makapagpatawad, sabihin natin sa Malapanginoon Diyos, palambutin natin mga puso, pagpalain Malapanginoon ang bawat sa atin sa mga Panginoon Pangalusus. Lahat ang uri ng karamdaman, problema at sulunanin, ka. Cast out, cast out, cast out in the name of Jesus. Lahat ng mga karamdaman, jabis, asma, rayong mga ulos ng high blood, low blood, lumaas ka sa mga Panginoon Pangalusus. Cast out in the name of Jesus. Hallelujah. Be healed. Be healed. Be healed in Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin na natin. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal pa yung Diyos. Sige, lahat ng may kamay, pumalakpak sa ating pinakamahal pa yung Diyos. Pumalakpak po tayo. Praise the Lord. Amen. Praise God. Purihin po ang ating pinakamahal pa yung Diyos. At ngayon naman po, mga minamahal lahat ng mga nakarinig ng salita ng Diyos, pinagpala kayo sa umagang ito. Pinagpala kayo sa umagang ito. Amen. Dahil ang salita ng Diyos, mamin ang pakinggan po natin, yun po ang magpiperpekto sa atin patungo sa buhay na walang hanggang. Tapos natin yung eh, mga kamay, at tayo lulundag, sabi ng Lucas 6.23, magsilukso kayo na may galak. Huwag may galit. Lahat ng inuudos ng Diyos ay ating sinusunod, mami na mahal, natutuwa tayo, nagagalak. Sabihin natin, mami na tatlong beses, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Nagsabi, praise the Lord purihin po ating pinakamahala pa rin Diyos. God bless you so much, mami na mahal. At ibinibigay ko na buong pagkataon sa ating beloved brother Joey Mancira. Brother Joey Alcantara. Palakpakan po natin malapang malapay ng Diyos. Pumalakpak po tayo. Praise the Lord. Akala ko, Diyoy man, sir. Praise the Lord. God bless you, brother. Ananias. Yes. Ang lahat sabi ng praise the Lord. Salamat sa ating uh, pinakamamalapang ng At uh, uh, meron po tayong uh, sa Dakong San Pablo. At uh, sila nga po ay mga nanggaling sa San Pablo. Bagamat huli na, ay abot pa rin. Purihin ang ating malapang ng at salamat sa ating pinakamamalapang uh, pinakamamalap ng at uh, sa ating pong, uh, mga announcements. Bukas po may mahal ating uh, balagawain dito pa rin po tayo. Purihin na ating malapang ng Yesus at uh, meron na po tayong tatlong beses sa loob ng isang linggo na ating balagawain. Purihin ang ating pinakamamalapang ng Kaya sa mga baguhan po minumahal, uh, sa mga tumanggap, sabi nga ngayon ang umpisa ng inyong paglilingkod sa ating malapanginoon. Binigyan na po kayo ng karapatan na maging anak ng Diyos. Purihin ng ating malapanginoon, karapatan palang lang, yun ang sinasabi, pero yung tunay ay mayroong apat na reglamento. Purihin ng ating malapanginoon. Kaya pagpalain ng ating dakilang Diyos, at uh, tapang lahat ay tumayo na po, at taping manalangin na po sa ating pagtapos, ating brother Buboy. Praise the Lord. Hallelujah. God bless, beloved virgin. Tayo man na lang ngayon, mga minamahal sa ating pagtatapos. Hallelujah. O, dakilang Diyos amang banal na makapangyarihan sa lahat sa matamis mong pangalan ng na mamahal po sa Jesus O na panalangin aming ginagalang mga pastor, Wildy Estrada Almeda, Yurintay Prophet, Mahal Panginoon. Marami, marami po salamat, Mahal Panginoon. Sa katatapos na aming banalagawain kami, pinagpalat na nangisan, mula sa mga papuring awitin na alay namin sa iyo, sa mga joyful songs, sa mga sulim na mga awitin, sa mga buhay na patutuo, nagpapalakas na aming at pagkitiwala sa iyo. Marami, marami po salamat, Mahal Panginoon, sa pag-aawitan na aming mga choir, sa tuwi na ipinadadama sa amin matamis Diyos na presensya. Mahal Panginoon, maraming maraming salamat sa mga nagkalob ng na isang pumbahagi at mga handog. Pagpalayan mo, O Diyos, ang bawat sa amin na siksikliglig gumaapaw. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin sa iyo, Mahal na Panginoon, ang ibanghilyo na amin napakinggan na dinala ng iyong lingkod, mga ngaral na naging pagkain na amin. gutom na kululuwa, nagsilbing pagpapalang spiritual sa bawat sa amin, Mahal Panginoon. Hallelujah. At sa aming pagsamantalang paghiwalay-hiwalay, na away ipagkalaw mo, mahal na Panginoon, ang pagpapalang kalakasan, kagalingan, kapayapaan na nagbubuhat sa iyo. Hallelujah, kung papaano mo kami tinipon sa lugar nito upang ikaamin purihin, sambahin sa espiritu at katotohanan. Muli mo kami ihatid sa aming kanyang kayantahanan at ilayo mo kami sa naman uri na kapamakan sa unang dalangin aming ginagalang mahal pastor. In Jesus name we pray. Amen and amen. Tahepi magkamay sa pangalan ni Hesus. So yes, I love you.